6:34 ang oras natin sa ating police report. Nakaparadang tricycle po mismo sa isang simbahan sa Mangaldan na tinangay ng mga kawatan. Para sa detalye ng police report na yan, kasama natin Idol Aaron Navelgas. 104.7 IFM Report. Tinangay ng hindi pa nakikilalang kawatan ang isang nakaparadang tricycle sa isang simbahan sa Barangay Poblasyon, Mangaldan, Pangasinan, umaga ng Pebrero 25. Ayon sa ulat, ipinarada ng may-ari na si Mark Garcia Kasupang, 30 anyos, security guard at residente ng Barangay Lanas, ang kanyang tricycle bandang alas 6:10 ng umaga sa loob ng St. Thomas Aquinas Parish Church upang magtungo sa palikuran. Ngunit pagbalik niya, napansin niyang nawawala na ang kanyang tricycle. Sinubukan pa umano niyang hanapin ito, ngunit hindi na natagpuan. Agad namang rumisponde ang mga otoridad matapos matanggap ang ulat ng insidente. Patuloy pang investigasyon upang matukoy ang sospek at mabawi ang nawawalang sasakyan. Kasama mo sa IFM News Tugupan, Idol Aaron Navelgas sa TAC IFM. IFM News. IFM News. IFM News.